Isang mahabang kalsada naman ang ating tinahak ngayon. Nakarating tayo dito sa bayan ng Iriga. Dito sa Iriga City. Ngayon makikita nyo mga idol, ang siksikan at napakaraming sasakyan. Usok. Kung ano pang makikita natin dito sa bayan ng Iriga. Hindi lang dito. Sa bayan ng Naga City, Pili Camarines Sur, kahit saan man. Hindi natin maiwasang makakita ng mga taong walang tinitirahan. Halos walang makain, mga idol. Alam nyo ba mga idol, ako isang ordinaryong tao nga lamang Mahirap. Pero mas mahirap ang makakita ka ng ganito. Halos di mo sila matitiis. Halos walang makain. Halos unang tingin mo pa lang sa kanilang mga mata, lumuluha sila. Sobrang hirap. Bigat ng kanilang pinagdadaanan. Mga idol, nagtataka lang ako mga idol. Bakit maraming naghihirap dito sa mundo? Hindi ba natin sila kayang tulungan? Hi guys, good morning. Guys, nandito tayo ngayon sa sentro ng Iriga, guys. So, meron tayo guys nakita na tawag dito. Meron tayo nakita na madaling sabi homeless or walang tirahan guys. Lalapitan natin siya guys. Kanina guys, nakita ko na siya ngayon. Kanina kasi umalis siya nang doon sa inuupuan niya, ngayon bumalik na siya ngayon guys. Sure ako guys na gutom na siya guys, kaya natin bibilan siya ng pagkain. So ayan, pupunta tayo guys dito sa tawag dito sa maliit na bilihan ng snackan guys. Pupuntahan natin guys. Andali lang. Order tayo. Spicy yan, sir. Ganun spicy. Magkano siya kuya? Kaya nga. Magkano sa lahat? Budget 44, sir. Kaya mabayaran natin. Pagkain. Kawawa naman. At alam niyo naman guys, kahit simpleng pagkain lang bibigyan natin siguro. So di pa parang tante yung camera para makita niyo kung sino ba. Nabili na tayo ng kaunting snackan ni Tatay Naldo. So ito po ang ating nabili. Simple nga lang para maibsan yung gutom ni Tatay Naldo. Kung mapapansin niyo siya guys, tulala. Parang nanglalambot. Halos di makatayo mga idol. Pero sa tingin ko po talaga si Tatay Naldo ay wala ng pamilya dito. Kasi kung may pamilya po siya dito sa bayan ng Iriga o sa municipality ng Iriga, pupuntan at kupin pa rin siya. Guys. Pero hayaan muna natin ang mga bagay na yan. Ang importante mga idol, bigyan natin siya kung ano ba yung naroon sa atin o anong meron sa atin. Maliit na bagay man yan mga idol. Kasi mga idol, ganito yan, hindi naman talaga hadlang ang kahirapan para tayo ay makapagbigay ng gantimpala o i-bless na i-share natin yung bigay ng blessing ng ating Panginoon Diyos mga idol. Kasi kapatid natin yan, pare-pareho lang tayo dito, nilalang ng ating Panginoong Diyos. Kaya magbigayan tayo. Ikisira maliit na bagay man yan mga idol. Si Tatay Naldo, naghahanap siya na magkakalinga sa kanya, yung magpapansin sa kanya. Kayo lang naman mga idol, napakasimple lang ng buhay natin dito sa ng mundo. So ayun guys, nakabili na tayo ng pagkain para kay tatay. So ibibigyan na natin guys, kasi siguradong gutom na si tatay. So ayan, punta na natin. Let's go. Ingat-ingat tayo pagtawid, kaya baka tayo ay masagasaan. Kuya, ito na po.
Okay. Kuya, ito na po. Okay. Wala kang bahay, kuya? Wala kang bahay? May kang, wala kang bahay? Wala kang, wala kang tirahan? Wala po? Suot mo kaya, chinas mo kaya? Suot mo? Suot mo, chinas mo. Sige na, kaya ka na. Sige.